Ako po si Errol Clerigo, taga Tiwi Albay, 26 years old po. Nagtapos pa ako sa Our Lady of Salvation College ng kursong Bachelor of Science in Agribusiness. Ako na po yung nagsisilbing magulang ng dalawa kong kapatid kasi maaga pong namaalam yung magulang ko. Mahirap din talaga na maging isang magulang, hindi ko pa talaga kaya or di pa talaga ako ready sa mga ganung bagay. Wala rin sa akin mapagmamana yung magulang ko. Mismong ako na lang po yung gagawa ng paraan. Yung makapagtapos lang ako para may pagmalaki ko rin sa iba na tapos ako. Kung pag-apply ng work, college graduate hinahanap. So parang yun na rin yung puhunan ko sa buhay. Kasi po kung mag-stay lang ako sa bahay, parang walang mangyayari sa aming tatlo. Maghahanap na rin ako ng paraan para matulungan ko din yung mga kapatid ko financially, lalo na nag-aaral sila. At simula nung nabigyan ako ng wheelchair, parang napapadali yung paggalaw ko lalo na kung may puputan ako sa school. Sobrang nagpapasalamat pa ako sa Ako Bicol Party List kasi isa ako sa nabigyan ng bagong wheelchair. Salamat Ako Bicol Party List.